Tell my friends that I'll be over here. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, I ask myself what am I doing here? Oh, yeah. Oh, yeah. Guys, welcome back to my channel. So today, alam ko na wala ko ng few weeks. Mali, 1 month yan, no? Ano ka ba? Sobrang tagal mo na wala, te. Kasi, ang daming tests, so no vlogs, and sermons, no vlogs, and a lot of things na nangyari. So, hindi na nakapag-vlog, and kahapon ako nakapag-start. So, nawala ko na matagal, pero may isang tao nang bigay sa akin na to. Ayan, food set tissue something. Basta may nabigay na siya sa akin. Nababasa ko na kagad ko ano sinulat. So, ano ko dito kung slime or paint. So, kasi nalaman niya na may diba ako sa slime. So, gumawa siya ng mini games. Kasi, nung Friday, bumili ako ng 5 slime. Tatlong slimes. 35 pesos na gastos ko kasi I have 50 pesos sa 20 lang yung nagastos ko. Nagkaroon 30 pa yun. Bumili lang ako ng tubig. And so guys, sorry about that guys, kahit nanigan. Si Ate Cheche nga po pala. Yay! Siya po yung nagpapatang ng music. So, ito na, bubusan natin siya guys. So, thank you kay hindi ko na sa doon. Basta nakita na natin yung video ko. So, let's see. So, bubunot tayo kung ano makukuha natin. So, I'm going to pick guys. So, guys, nakabunot ako. Ito siya. Nasa tissue siya. Hindi ko alam kung ano to. Ang nakasultan dito ako ay ito na balik siya. Slime or powder. So, may question mark siya. So, kinakaba. So, open na natin siya guys. Tagawa na magandang view. So, guys, lumipas ako ng pwesto. Kaya nandun ako naka-open ngayon. So, ito na siya guys. So, mahirap i-balance yung camera na to. Ayan. So, ito na nga siya guys. Medyo na-open ko kasi. Ayan. So, open na natin siya guys. So, hindi ko alam kung ano to kasi never ako nagkaroon ng oh my god. Guys, slime siya. Oh my god. Oh my god. Slime siya guys. Yung mga slime ko kasi ko nakatago kasi thank you for the tissue. So, ito na call tayo ng Magic Swan DIY. So, ayan siya. Meron akong squishy channel guys. Pero hindi ko na kasi ganito rin yung tatak ng slime na pinaglalaroan ko. Yes. So, baka bumili lang siya ulit. So, open na natin siya guys. Kuha tayo ng magandang view. Back and naisipan ko na ganito na lang yung view ko. Nilapag ko lang sa kasi hindi pa tayo nakakapag so this is the slime that we bought guys. Look at that. It's amazing. Naglagay din ako ng flash kasi madilim pagka wala siyang flash. Ito siya guys. So open na natin siya. So guys, nabili ko ito kasi yung ko Infinity. So ayan. So ayan siya guys. Look at that. Sa flash ko kulay yellow siya kasi ito, pero yellow itong slime. Oh my god, may mini figure siya. So, paglaruan muna natin. Ay, may ang cute. Ano kaya ito, guys? Tapos, nakuha ako ng hindi masyadong ma-focus. Ayan, meron tayong kangaroo siya, guys. Hindi masyadong mag-float sa video kasi hindi ma-focus. Para siyang, I don't know, dinosaur, kangaroo. Hindi ko masyadong. Lagay mo na natin siya dyan. So, ito yung slime guys. Medyo gold, yellowish siya. Yan, clear siya. Ang ganda. Nag-i-squish siya ng, try natin yung ay, nawawala na sa video kasi pagka-slime. Ang ganda niya guys. Ang ganda. Thank you. So, lalagyan na natin siya dyan.
So, lagyan din natin ng minifig. So, ito na siya guys. Ang cute niya talaga. Meron akong bagong collection. So, next step we have. So, nakakuha na natin. Kasi lalagyan natin siya dito. So, pipili tayo ng isa. Takunin natin ito maliit. Ang sulat ito. Slime or pink misted. Hindi ko alam kung nababasa na. Pero, tingnan natin. Ano to? Pasyang pink slime or pinaghalo. Oh my god, it's slime again. Tubig siya. At alam niyo ba guys, yung jiggly slime, hindi siya tawag ng jiggly slime. Tawag sa kanya ay kahaya slime. So, paano ko nalaman yan? Kasi hindi ako nag-research ako tungkol kung ano talaga yung jiggly slime. Nagpapap siya kahaya slime. Kasi, mabili ako ng ganitong kind of slime. Nakasulat siya kahaya slime. Sinerge ko kung ano yung kahaya slime. Nakita ko na ang kahaya slime pala isang parte ng jiggly slime. So, open na natin siya. So, napaka-pretty nito. Yung nasa niya. Oh my god, tanggalin natin yung tissue. Parang natapon yung tubig. Wait guys, nag-chat siya. Sabi niya dito, yung minifigure daw dun sa isang slime is dito. So, means that itong kangaroo nandiyan. Oh my god. Sinungaling. Nandiyan pala siya nakatira. Kaya pala hindi siya komportable. So, pag tinapon niya siya guys, parang siyang tubig. Pag tinanggal niya, bye, I hate you. Para siyang totoong tubig. Oh my god. Uy, nag-iwan ng mess. Oh my godness. Gusto kong ipa-squish pero masisira siya. Oh my godness. Oh my godness. Wala, nasira ko na siya. Wala. Walang just kidding. Ayan siya, napakagigili ko. Hayas lang. Wala. Ang lakas ng ulan dito sa Manila guys. Sobra. Pero hindi naman masyado. Narinig naman siguro ang ingay po ng electric fan guys. Hindi nyo naririnig. Guys, naririnig nyo. Naririnig nyo ba guys? So yan guys. Nila ko lang ang pinto. Cause I don't want to be seen. Ito siya guys. Ang cute niya. I like it. Para siyang panturo sa lolo ko. Ayoko i-prank sa lola ko to kasi magagalit siya. Nakita niya. Ito kanina. Sabi niya, ano yung nakatala na nakabali sa tissue? Nagsasayang daw ako ng tissue. Hindi naman ako nagpadala. Hindi naman sayang yung tissue sa kanila. Resoli na natin to. Wala na tutwork ko. Sarado na natin. Para siyang tubig. Lagyan na rin natin siya dito. Ay! Kasi dalawa parang yun na-open. So, isa na lang to lason. Siguro lason. Ang dami kong tissue. So, yan. Open natin siya. So, dito slime or powder ulit. So, mystery challenge. Oh my god, this is my favorite kind of slime. Oh my god, guys. Look at that. Yeah. Oh my god. Oh my god. Tingnan nyo, nagsishine siya. Masyado kasi ano yung flash eh. Oh my god, look at that. Oh my god, my favorite slime. Gusto nyo ba tanggalin ko sa camera? Wait lang guys. Ito na siya guys. Ito yung pinagpapatungan ko. And ito yung kalat. Dispenser. Ala. Ito siya guys. Ang cute niya. Ito siya guys. Pwede mo siya squeeze. Oh my god, ang favorite ko to. Clear siya pagka walang flash. So, ito nga pala. Sinunod ko yung rooms. So, ito yung pinag-vlog ko kasi sa kabilang room, yung pinag-vlog ko lagi is occupied. So, dito ako mag-vlog. Hala, ang shaky ng camera. Ipa-dark lang natin siya guys. Pero sorry ba the background. Pero dinner ko lang yung screen ko. Ito pala yung perfect kasi meron ito yung pagka-focus mo pero masang liwanagan. Oh my god. Or babaan lang siya. Ito, perfect yan. Medyo madilim pero may flash pa rin. Hindi nakikita yung anino sa So yan, sige, ang cute niya. Oh my god. Favorite ka to. Ito yung my favorite. And also, yan, lahat yung favorite. Maliban siguro dito sa kahayas din. So, lalagay na natin siya ulit dito. Also, gusto mo inom ako ng Nescafe kanina. Yung caramel magka-hato. Kaya lang ginave ko. So, lagay na natin siya ulit doon sa plastic. Yan siya. Ang dami na natin slime. So, ito na nga yan slime ko.
So, and as you can see guys, nandito po tayo sa ating house. Napaka-creepy niya. Close ko lagi yung window. Ay, yan po yung SMDC nandoon. So, ang gagawin ko dito, tatago natin siya. Para hindi makita. So, yung SMDC nandun lang po sa ano namin. Malapit kay Ate Pang. Sana na-enjoy nyo itong slime video package natin. So, mag-subscribe kayo. And sorry guys, napalitan ko yung name ko kasi nakalaman ko na may gumagamit ng user name ko. So, nilagyan ko na lang na Andrea. So, bye guys.